Police Report. Mga idol, sa ating police report, pagkalunod ang naging sanhi ng pagkamatay ng isang 18 anyos na babae sa bayan ng Labrador. Ayon sa investigasyon ng pulisya, kasama ng biktima ang mga kaibigan nito habang nasa kabundukan sa Tinakayanan Falls sa bayan po ng Labrador nang bigla itong nadulas dahilan ng kanyang pagbagsak sa malalim na bahagi ng talon. Humingi ng saklolo ang biktima, bagamat wala sa mga kaibigan nito ang marunong ding lumangoy. Lumubog na ito at dito na tuluyang nalunod ang biktima. Nirespondihan pa ito ng otoridad, ngunit idineklarang dead on arrival nang itakbo sa ospital. IFM News. IFM News. IFM News.